What's up mga katsuyans? May mundag. Our vlog for today is maglinis tayo sa bubong mga katsuyans. What? Para di na mag-shower atong balay. So samahan niyo ako mga katsuyans. So bago pa tayo mag-vlog doon sa taas, kung bago ka pa lang sa channel ko or napadaan ka lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel. Tapos pindutin mo na yung notification bell. Piliin mo lang yung all bell mga katsuyans. Kaya intro, pasok! Sakto ba ito na eh? Mura magawa ito na mao. Okay. Akyat dito sa bahaw mga katsuyans. Akyat tayo sa taas para maglinis. At saka magtapal sa bubong na ito na what? Butas. Okay, tara. Go. Samahan niyo ako mga katsuyans. Akyat na ako. Go, go, go. Sa baa eh. Ano itong trabaho ron? Wow! Oh, man. Okay. Mga katsuyans, umubong natin. Akyat muna tayo mga katsuyans. Woo! Agay. Kainit ba na yung trabaho Okay. Sakto mling init day para ang buslot makuan yun. Dito tayo sa taas mga katsuyans. Okay. Ay. Iba talaga mga katsuyans kung mahirap tayo. Kahit sira-sira na yung bubong natin mga katsuyans, hindi pa rin napalitan dahil wala tayong pambili. Ugkuid mo din ang to ay. Ano? Butas mga katsuyans. Ganito ang magtapal mga katsuyans para mga katsuyans. Oy, hupas naman yung tingali. Ayan. Ayan. Tapalan natin mga katsuyans para pag umulan hindi na mag-shower yung kuha natin, yung kwarto natin. Okay. Lipat naman tayo doon sa kabila mga katsuyans. Okay. Maghanap pa na tayo. Okay, dito naman sa kabila mga katsuyans. Woohoo! Ang butas Saan kang banda yung may butas? Dito lang. Ayan sobrang init mga katsuyans. Tapos. Ito na. Tapos na.
Grabe kainit. Woohoo. Ah. Grabe. Yeah. Oh my goodness. Sobrang init. Ayaw mga katsuyans, yan ang mga dumi. Oh my God! Dumi sa bubong natin mga katsuyans, kaya winalisan natin para hindi yung masira ang bubong. Whew. Okay. So, ayan ah. Malinis na mga katsuyan. Yung bubong natin. Okay. Ayan na mga katsuyan. So, nalinis na. Ayan o. Pati dito sa may alulod, nalinis na rin mga katsuyan. Sobrang init. Sobrang init mga katsuyan. Kaya baba na tayo mga katsuyan. So dito tayo sa baba mga katsuyan. So dito naman tayo sa paligid sa bahay ko mga katsuyan. Ipakita ko sa inyo ang mga tanim ni ate. So yung mga tanim ni ate mga katsuyan, sobrang taba. Ano? Sobrang taba mga katsoyas. Oh. Kita niyo yung karamihan sa atin mga katsoyas, mahilig sa tanim. Oh. Kung sino man diyan yung mga nagtatanim ng mga halaman doon sa paligid niyo, ito pakita ko sa inyo mga katsoyas kung gaano ka nindot, no? Nindot kayo tanom. Ayan mga katsuyan, so sobrang mga taba nga tanim mga katsuyan. Ang sikreto lang dito mga katsuyan, ihi lang. Yung ihi ninyo sa gabi, kinamugahan, haluan lang ninyo ng isang balding tubig mga katsuyan. Yung ihi ninyo sa gabi, haluan lang ninyo ng isang balding tubig. Tapos dito niyo idilig sa mga halaman niyo mga katsuyan. Ayun o, yung resulta mga katsuyan, so masyadong mataba na mga katsuyan. Maganda na tingnan mga katsuyan sa mga halaman ni ate. Wow! Hey, Brian! I am a vlogger. Katsuyan, mayroon. Vlogger ako. Hey, Brian! Long time no see, but now see now. Mga katsuyan, so. Oh. Tingnan mga katsoyans, oh. Ang sekreto lang dito mga katsoyans, ihi lang. Yung ihi niyo sa buong gabi, pag kinamugahan, Mix ng tubig. oh, i-mix mo lang sa isang balding tubig, tapos idilig niyo mga katsoyans. Kaya, oh, makita niyo yung resulta mga katsoyans, oh. Oh, yung mga hinugas niyo sa bugas, yung mga kuha niyo, oh, yung bigas niyo, magsayang kayo. Magsayang kayo mga katsoyans. Yung hinugas niyo, yung gibali tawag doon. Oh. Oh. Tapos ilain niyo mga katsuyans, tapos idilig niyo sa mga halaman niyo. Ang resulta mga katsuyans, ayan oh. Makita niyo mga katsuyans kung anong resulta. Oh. Tingnan niyo no. Oh. Itong mga tanim ni ate mga katsuyans, si ate Titit, sobrang mahal to mga katsuyans. Kung ibenta niyo to sa mga mall, yung isa mga katsuyans siguro nasa mga 4,000. Oh my God!
Kanto, ito 5,000. Kanina, 5,000 eh. Ito, 5,000 mga katsoyans. Mahal to. Kung sino mo makakita sa halaman ito, tingnan nyo sa mall kung gaano kamahal ito mga katsoyans. Ang sikreto lang, sinabi ko, ang sikreto lang nito mga katsoyans, kung paano, pagka ganito yung, para ganito yung halaman nyo, lang. At saka inugas nyo sa pagsaing nyo sa bigas nyo, idilig lang ninyo. Yung ninyo buong gabi, kinamagahan, lagyan ninyo tubig, o isang balding tubig, ihalo niyo yung niyo, tapos idilig niyo mga katsoyans. Yun ang resulta. Tingnan niyo mga katsoyans, oh. Sobra. Mataba na mga katsoyans, oh. Taba, oh. Pati dito sa misa mga katsoyans, nilagyan natin ng halaman, oh. Mataba din, oh. Tingnan, oh. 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 Oh, di ba? Dito mga katsoyans, walang dilig yan dahil plastic yan. Plastic to mga katsoyans. Plastic yan mga katsoyans, walang dilig yan. Oh, tingnan niyo, oh, plastic yan. Hindi yan tunay na bulaklak mga katsoyans, plastic yan. Tapos ito, oh. Oh. Tingnan niyo to, itong klaseng tanim ito mga katsoyans, tingnan niyo sa mall. Sobrang mahal to mga katsoyans. Oh my God! Wow! Yan, yung itong klaseng tanim mga katsoyans, sobrang mahal to. Yun, oh, tingnan niyo mga katsoyans, oh. Mataba. Dahil sa ihi lang yan mga katsoyans. Ihi at saka yung hinugas nyo sa bigas, yung magsaing kayo mga katsoyans, yan. Idilig nyo sa halaman nyo para makakita kayo ng magandang resulta sa mga halaman nyo mga katsoyans. Oh. Kita nyo? Oh. Ihi lang. Ihi lang katapat ito mga katsoyans. Subukan nyo mga katsoyans na magdilig kayo ng ihi. Diba? Makita nyo ang resulta. Oh. Ayun, oh. Oh, diba? Yan, oh, ihi lang. Ihi lang mga katsoyans. Huwag kayong gumamit ng ihi ng kalabaw mga katsoyans. Or ihi ng baka, kalabaw, kanding, kabayo. Huwag niyong gamitin mga katsoyans dahil makasira yun sa tanim. Ihi lang ng tao mga katsoyans. Oh. Ihi lang ng tao. Ayan, oh. Oh, ito pa mga katsoyans, oh. Oh, ihi lang. Kita niyo mga katsoyans, oh. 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 Kita niyo mga katsoyans kung gaano ka ganda. Tingnan ang mga laman ni Ate Titit. Dahil lang sa ihi mga katsoyans, ganito na ang resulta. Advice lang, huwag kayong gumamit ng ihi ng kalabaw at saka baka or kabayo. Or ihi ng mga hayop mga katsoyans, huwag niyong gamitin dahil masira yung mga tanim niyo. Ang gamitin lang yung ihi mga katsoyans, ihi lang ng tao. Oo. Lalo na kung ang gamitin yung ihi mga katsoyans, ihi ng babae. Sus, mas lalong gumanda yung mga tanim niyo mga katsoyans. Subukan niyo mga katsoyans na ang idilig niyo ihi. Huwag yung puro ihi mga katsoyans. Haluan mo ng tubig. Halimbawa, yung ihi niyo yung buong gabi, kinabukasan, ihalo mo lang sa isang balding tubig tapos idilig niyo sa halaman niyo. Ganito na ang resulta mga katsoyans, oh. Oh my God! Wow! Ano? Oh. Makita niyo kung gaano kaganda ang mga halaman kung madiligan niyo mga ihi mga katsoyans. Oh. Ayan, oh. Ihi lang mga katsoyans. Ulitin ko, ihi lang. Ito, oh. Mga mahal na mga halaman dito mga katsoyans. Oh. Kung sino man ang gusto magpunta dito, di punta kayo. Tingnan niyo kung anong halaman ni ate. So, yun lang mga katsoyans, yun lang ang pakita ko sa inyo dahil ngayon, Sunday, oh, ito lang vlog natin na ito mula sa taas, sa bubong. Nag-bulky tayo, o nag-ayos sa bubong natin dahil tumatagas. Dahil sa sobra ng kalumaan mga katsoyans, tumatagas, yung na may butas na. Kaya nilagyan natin ng, tinatapalan natin ng pandikit para yung mga butas hindi na tumulok. Ayan, oh. Oh. Ito, yung tanim ng misis ko mga katsoyans, wala tong dilig na ihi. Oh. Yan na yung walang dilig na ihi mga katsoyans sa resulta. Oh, oh di ba? Kita niyo siguro inihian ito ng kuan. Pusa mga katsoyans dahil may pusa eh. Kaya yan resulta, yun oh. Wala eh. Pero pag ihi ng tao ang dinilig nito mga katsoyans, gumanda. Oh, tumaba to mga katsoyans. Pero walang dilig tong ihi. Kaya yun oh, resulta. Payat yung mga tanim. Payat yung tanim ng misis mga katsoyans dahil walang ihi. Hindi diniligan ng ihi. Oh.
Okay? Diba? Okay, thank you! Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Woohoo!